nako. Talunin ko na naman yung dalawang babakat. Hi, JD. Nakikita niya yung sarili. La, sino yun, JD? Ba't nasa loob ka? Hi, tita. Tita Mami. Okay, mag-bless kayo. Yan ang sana ko. Kasi buwa tayo ang talaga. Isa pa lang ganun. Ay, gising tayo. Okay, namaste po. Hello, JD. Hello, mga ka-drama. Aba, may nanalo na. Si Sir, ano yan? Ryan po? Ryan. Marcos. Nagigigil mo isang kami lang to. Parang mas malaki na sa mukha ng kasi. Hello! Hello po, mas na kayo mga ka-drama. Hello po kay Ate Gigi. Hello po, Sir Joel. Hello kay Sir... Hindi kami makaalis, guys, at malakas ang ulan. May bagyo. Kaya hindi ko kami sa bahay nagtitin mo. Maraming talagang Bawa. Hi, Taiwante. Oh. Hello! Hello! Hello po, Sir Jody Sales from Canada. Hello po, good morning po. Good morning po. Good Good evening na. Ay, good evening po. Good morning, good evening po. Bahala na po. Ito naman po, kanalit na. Dito po po. Hindi ako nakaligo. Oo, bakit? Hindi ko nila alam na nakaligo ako. Hello po sa ating vlog viewers. Hello po. Hello po. Kumusta po kayo? Auntie Gaya, you're looking wow. Nakapanyag guys, naka-dress. Naka-dress. Hello pa siya. Nagabot lang. Marcel Lemusinero. Hello po. Shout out po Ma'am Marcel dyan sa Alberta. Lemusinero. Tamang tulog ka. Gutman. Saulan guys. Wala ka ganun pa, no? Yan, hello po kay Sir Jody Lawa. Hello po. Hello po. Good morning po. Yan, hello po Sir Joey Lawa. Sa mga solid. Sa mga solid. Ano natin po? Ay, wala na po siya. Matagal na. Sa ano na po siya. Kabilang bayan. Ano nga, hindi ko maulan sa inyo mga ka-dragon kasi dito sa amin, sobrang nang-tigay ko. Bali, 2 days lang, tuloy-tuloy ang ulan. Dito lang kami makakasya dito yung ulan. Nakaklay yung Ay, talagyan na nga ito. ulan. So, papalipas muna tayo ng siguro bagyo. Hello po mga kapatid. Good morning. Good Good morning morning po. po. Ay, may iwan si May Gigi. nakabata. Sunod na ba? Kumain ka? Tama daw yung Ha? hindi kaya. Mama? Iwan ko na siya. Bida. Kore na ulo ka bukida. Shoutout po sa Katsola Family from La Union. Magpabayan pala dito na. Mama. Hello po, Katsola
Yan, dito ko sa ating sabutin ng ingat po sa mga tinamaan ng bagyo ngayong araw. Para ngayon ang dating ng bagyo. Papasok siya ng pinag-fireworks ko siya. Makapasok ako. Ano malayo lang. Hindi mo naman sabi ko. Wala naman sa akin yung bagyo. Dito yung pagkakabati ng International pero sa akin, Bulaga! Maiwan ka! Tama! Gaulan! Umuulan! Kapag si mama! Say hi ka sa vlog oh. Hi vlog! Ting-ting ko ako. Ting-ting ko ako. Yan! May bubo ako. bakit ko yung matanda sa akin. Nakadress po yan. Ayan o. Nagtahak Hello kay Sir George Town. Good morning, my dear friend. Good morning po. Hello, George. Hi, George. Good morning, mga Hi, George. Good morning, mga George. Tayo, tita. I-make ko pa yung iyak mo. George! Kasi mo eh. Hello, Mike Tess. Ano kami na nagtuturo ng gusto? Okay, nabawasan na yung viewers natin. Ilan na lang ay? Naging sa 6 na lang. Ang Ay, payang. nasa na yung 11. Baka ginabagyo. Baka mahina din ang pansanan. Hindi nila tayo nabibase. Guys, naririnig nyo ba kami? Comment down. Hindi nila kita sa tipasay. Hindi tayo nami-miss guys ng ating mga kadrago. Dito ka, siksik. Dito ka, dito. Masiksik mo nga rin ko, hindi makita yung ay. Dagdagan ng isa. 2. Yanin na. Hello, Gayen! Ayan, hello my Hello friend. po. Good morning po. Morning po. Nakarain ka mga nga nasa hapa friend. Inantay ka na ni Lolo. Ay, no, kay JD, kay Say hi to your Tito. lolo. Ay, Tito. Say hi to your Lolo. Lolo. Pakita na nga kay Lolo. Oh, kay Lolo kay Sir. Lolo. Say hi. Hello po. Hindi, nagbilog na eh. Tito Ato. Hello kay Sir Rolando Segundo. Yan. Good morning. Good morning, Peg. Napintas na balasang. Saan banda? Thank you po. Ano lang po yan? Sa screen. Huwag kayong pabubudol. Dito ka siya. Pag kang pabubudol, masasaktan ka lang. Masiksi lang tita namin, guys. Sexy. Ay, buti may short. Kung wala, ay, kita talaga. Diba? Kita ko. Kumusta na kayo mga ka-dragon? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mabagyong panahon ngayon. Kami naman ay nandito lamang at nagmamarimaritisan na. Nag-aantay kami ng butiki na matignan. Sigantay ng biyaya. Nagasiksikan at nilalamig sa Antiligaya. Nervous na ako. Bo, saan ka pupunta, JD? Kasya. Kasya na yata. Kasya na nga. Madim maawit dati, kwan. Dati, ubingan gayam, kwan, nadagsag. Marigatan ka. Go. Mabilis ka ng mga alam mo. Go. Yan, hello po sa ating
Mauyos na mga mauyos. Pahinga ka. Wala. Yan, hello din po kay... Kabilig na. Kapanan. Kanta ka ng Teo. Sabi ni... BNF. Alam kong kanta, hindi ako marunong magkanta. Sisiwit ko sang pala. Sisiwit. Sisiwit pa. Teo, magkanta ka lang. Request ni Sir, ano. Magkanta ka naman si request ni Sir. Sir, aywan ko si Sir. Si Sir Gayaw. Si Sir Gayim daw, o. Pasensya ka na kayo. Ay, Sir Ngayon lang mag-request. Pasensya. May kubo daw. Amoy tuyo ako, guys. Ngayon lang mag-request si Sir Gayaw. Ano mo pa? Mga daw. Babo. Pati palaka, magtakbo. Yan, hello sa ating 10 viewers. Yun, Nadagdagan. Yan, ano lang tayo ngayon, guys. Chika-chika lang. Nahulog na tayo yung isa. May upload kami ngayon mga ka-dragon. Maya-maya. Ay, na-upload na pala. Sino yung mga nakapanood na sa aming vlog ngayong araw? Napakasarap guys nung ginawa namin bugnay na juice. Kain kumanta ka man. Kaman. Ay, awan ang muna. Awan ang muna. Yan, pwede yan kay JD ganyan. Ayaw niya. Ha? Ayaw niya. Hello po sa ating 12. Naging 12 na ulit. Kanina ay naging 14. Gising. Kasi ganyan, hindi na nag-comment. Iba siguro. Inantay niya yung kanta ng dalawa. Kaya nga. Oo, ante. Pasensya na kayo, hindi kami Baka marunong nakaidip mag-awit. ulit Wala akong alam na awit. At ano, bahay ko ba? Bye po po. Ganyan. Sige nga raw, bahay ko ba? Dali na. Bahay namin. Nabaha naman. Yes. Pinagbabahaan na naman guys. Ay naapo. Di mo naman malipas dating abahan. Kami, walang katapusan nababaha. Tuloy-tuloy. Ngayon wala na yan at nakabukas na yung kando ng Eddie. Salamat eh. Salamat Abigat. Kada kayo idol. Watching from Pangasinan. Manawag. Ayan. Hello po. Hello sir. po sa mga taga Pangasinan. Diit Vlog. Ayan. Good morning. Nawagan. Ano yun? Kay Sir Supangan. Yung kay Sir Junior sa Sa Pangan. Pangasinan. Malagay ko Pangasinan. Babalik kami dyan sa Pangasinan. Kay Sir Supangan. Kailan ka mag-uwi, Sir? Kay Tita Torsita Mus. Yan kay Nanay Ordaneta. Kay Nanay Kuring. Yan. Hello, Nanay Ayun. Kuring. Sinanay ko rin. Nanay ko rin. Kamusta ka na, Nanay ko rin? Pasyaran ka man ulit. Ayaw niya. Ayaw niya kaya. Ganyan. Yan kay Sir Rodolfo Flores. Hello, Hindi ako DFM. mapagalot. Nagbatam, Meron man talaga yan. nagkamali, nagbatam. Masakal pa siya kay bata. Yan guys, chika ko lang. Si Antiligat Santi kasi ay mag-artista na. Pagkatawag lang ng aming manager. Tinawagan kami ng aming manager guys. Charot. Good morning mga idol. Lalo sa'yo, Idol John. Resolving from Vietnam. Yan, hello po. Parang mga ganda dyan sa Vietnam. Pasyon nga tayo dyan sa Vietnam. Sa Viet. Pangalan na lang, nakakatakot. All. Parang Vietnam. ito rin yata doon. Parang napakalayo. Wala, mas kalapit lang yung... Adilantagan mga Vietnaman. Oo, dyan lang yun sa Bakir. Dyan lang sa Myanmar. Paglampas mo lang dyan sa bayan, dyan sa may kaminat. Yan, hello po sa ating 18. 18 ba yun? 16? Ayan, 18 viewers. Akay, awan si Mirtio. Nalamis, Nalamis, guys. Ang kailangan ay ang kailangan namin ngayon pang painit. Pang painit sa malamig na panahon.
Pero bukas pa rin yung milk tea yan, guys. Open pa rin 24 oras. Ayan, pwede ba kayo magpagulang? Pwede ba kayo magpagulang ng buto ng bignay? Kami para yung magiging ano. Yes po, mayroon na po kami mga tinanim na ay mga buto. May, Paugot dati tabilong. dali na. Dali na dito. O malapit lang daw ang Vietnam o 2 hours lang ang biyahe. 2 hours lang daw. Mas Parang malayo. matulog ka lang pala. Mas malayo pa ang Singapore. Pangalan mo lang kasi Parang mas matagal pa nga sa barko. 3 hours. Magpukaw ka. Buti sana kung mag-aaral. Magsuntok na eh. Ha? Alam mo yung kabigat-bigat eh. Amoy yung Ilocano mga idol, taga sa Dinno ngay ti sa Bali yung probinsya. Taga Tarlac kami, agkarbo ba talaang. Paniki Tarlac. Yung aming pinaka-ugat ba? Pinaka-ugat na na pinanggalingan. Kaya magaling kami mag-Ilocano. Hello, hi Labs, Gigi, the Labs mo. Wala ka daw sa Bignay Vlog, sabi ni Rodolfo Flores. Wala po, nakipag-date po ako. Inano mo naman si Sir. Sana, grabe ka naman, G. Dahan-dahan ka naman. May nasasaktan ka ng Damdami. At balumbal na. Yan, hello po sa ating 26 viewers. Yan, kumusta kayo lahat? mag-isip mo ang tiligaya. Isem. Nahirapan mangot ka daw, sabi ni Isem ka naman, te. Para makita, show Ante, your... ante, basahin mo pag kala mo ginauto ka namin. Hindi makita. Ngiti daw, ante, isang ngiti. Smile at nang makita. Thank you po. Jay, aray daw, sabi ni Sir Rodolfo. Dimut kamot na, inaya na. Montevergin. Yan, hello po sa Kaiser Dennis. Montevergin. From Batangas City. Yan, hello po Yan, sa hello ating po mga viewers dyan dyan sa sa Batangas. Kay Sir Willie Mendoza. Napauwi na. Yan, apo daw, sabi ni Sir Graham. Apo! Nagpintasan na yung tiligaya. Tiligaya. Nagbata ko sa yung dress. Sweet 16. Ano sabi niyo, ante? Kay Sir Gayan. O, tig-isa Thank you po sa binigay mong Hindi tinatapos. Ante, Santi pa sing gawon. hindi ko makalimutan itong Ah, ngipin Sir ko. Gaya, magpasya ka dito. Kala mo ka-roommate niya. Kalapit Soon? Legit yan. Sana makarating Well. pa kayo dito. malpas di ko bumin gayam, ne. Wala pa nga Anda pagkaturukam. Malinaw. Wala, pas di ko ba mabalinaw. Taga-guardia daw sa Antipasing ng Teligaya. Kay, parang lineman. Yan, hello kay Sir Remias Masaon from Pangasinan. Ayan. Hello po, Sir. Hello po. Marami tayong viewers dyan sa Pangasinan. Kumusta po, Sir Ramiz? Ramiz pa. Pag nagpagawa kayo ng kubo, ay mga idol, yung may privacy kayo. Yes po, lalagyan po namin siya ng kwarto. May bar counter. Meron siyang kusina na May maganda. na-screenshot ako. Mayroon siyang CR. Tapos pababakudan namin yung buong paligid para safe naman tayo. Pero safe naman doon, guys. Kaya yung mga gustong mag-vacation dyan, gusto ng farm life, mga province life. Welcome na welcome po kayong lahat. First
First singer gets surprise premium. Oh, Ako na. Ano? Ano daw? Sino daw na Gayam Ilocano. Gayam sa tatay kanta. Kunakot isam. Isam. Isam kaman biyag ko. Ilocano nga daw. Ay, Ilocano? Wala ko sila. Meron. Ay, hindi niya mawatan pag Tagalog. Gusto niya Ilocano. English ka daw. Salamat kayang nila. Ano pa ba ang kantang Ilocano? Ayun na nga yung isim-isim. Puro isim naman. Puro ang isim. isim. Ano pa nga iba, te? Isim. Yung kanta daw may premium. Yung lagi sila patugtog. Yung Yung isim-isim. Kasi kanta rin siya na yan. yung isim daw. Ako, isim man. Andun man lang yung alam ko. Kay barugong Isim mo. Say May ayo. ayo. Na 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 na. Puro ano yun. Dapat ko sa Tiligaya alam niya eh. Sige, ikaw na lang ti paseng. Oh. Hindi ko man alam. Oh, wala kang premyo. Wow. Hindi ako magsalita. Oh, dali lang te. Anong awitin ko? Yung Ilocanong kanta? Wala kang premyo. Kami lang may premyo. Yung nagkanta ng daw. Nagkanta na ako, di ko kayang tanggapin. Shout out po from Canada. Yan, Sir Miguel. Gatdula. Langlangayon. Nagigat magruget kantan na eh. Mag-request ka lang ang gayam. Nanya kaya mo. Magrugi. Kantan eh. Rugi pa lang na eh. Sige, alam mo yung patutog na Ilocano ay. Kay Gilbert Nag-patutog eh. Wisho. Yan. Taga-Muslim nga, ano yun? Sigaw ko yung pang. Narinan. Hindi ko alam. Ayan, thank you po, Sir Rafael. Yeah. Biglang tama. Agisim ka man, biyag ko. Tara na sa bayan ko. Kasi magagaw na kain, maganap ng makain. Hindi, may sa kawan pero makanina. Una na gito Anong mga merienda dyan? Ante? Oh, nga challenge daw. Kunin mo natin. Mga lumati para parami. Nga daw. Nga. Ay, kala ko nga challenge. Nga. Kaya nagnganga ako eh. Wala namang ka-challenge. Ang nagala ko nito. Oh, ala kaya yung kanta nyo daw. Ay, nalipatan yun. Hindi matulog si Sir. Oh, Everyone wins. except the senior. Oh. Lang daw sa senior. Yay! Ibigay niyo sa akin kanta pa daw kayo. Ibigay mo yung mic ni kay ate. Oh, sa loob. Sabi Sabay na na kayo. Ate, talo nga. Titing nga. Isuti mga bak. Yay! Yan, thank you so much po kay Ma'am Beverly Castillo. Ayan, Thank you po. Magkanta na kayong O, dalawa. dali na. O, kayo lang dalawa. Anong awitin namin ah? Kanya-kanya. Wala man akong alam na Ilocano. Kung bahay kubo. Marseng. Marites ka man, biyag ko. Tingnan ka sana eh. Oo, kasi. Bala Kami kayo dyan. na nga lang may pa kayo. Kawa ka na lang yung mic mo. Kung magtawa, ilapit na lang sa bukangan niya. Sige lang, Dali na. nakanda rito. Ano ito ba? Naka-open yan. Dali lang, Teo. O, ginantay ni Gayim. O, madi maturog ata ka na. Madi kayo kanta. Alam po, gising yan ni Sir alas 11. Anong oras pa lang, oh? O, alas pala una yan natutulog. Hindi ako marunong mag-away. O, di ko na Bala kayo. Bahala. Kami may premyo kayo, wala. Matatay kayo. Mag-away sila dalawa. Manang biday ka no, sabi ni Gilbert. Oh, manang biday. Manang Te. biday, ilok naman. Oh, alin! Bahala kayo dyan. Nausap ako dyan. Wala si Ping ito po mo mo. Oh my God, di ako nakikita. Hala, kaya madi na makikita ng Ping. O, sino pa si
Ayan, shoutout po kay Ses Loraya from Laguna. Yes po, Meron po kami may upload po upload. kami today. Panoorin yun guys at gayahin din yung SOA. Ante, hindi tayo mag-pamilyo. Ngayon nag-comment na naman si Gayim, darasin nyo ka na makatutulog ako, sabi niya. Ano bagang nasa Matigurod ka na gusto matulog. kantahin at simulan ko, tapusin mo. Sige, Dane. Sit, Ayan. Ayan. Ano? Sige. Wala. Ako ay may lubo na lang kasi. Tabi kayong dalawa. Tabi kayo ng aming dalaga. Tabi kayong dalawa. Kami, pag pinakanta-kanta agad. Ganun eh. Puro isip-isip. Wow. Kunay partakmay. Urag pala doon sa daya. Puro isip-isip mo siguro. Tulog na si JD. Ayan. Yan, nilaw po sa ating 34. Ayan, dumami na yung ating viewers. Thank you so much po sa panonood sa amin kahit na kami nagaganto wala. Kahit puro ano lang kami, tawanan. So, walang magagawa at kasi maulan, kaya gusto namin mag-vlog ngayon, kaya lang baka magkasakit ang aming tita at sipunin sila. Nako. Busog pa naman ng ano. Hina niya pa naman sa kuwan. Ang trangkaso. Yan, hello po sa ating 34 viewers. Hindi, magkanta na kayo. Ikaw nga tipaseng, ngayam santili. Para pag dinagdag niya paseng kasi kantiligaya na lang. Ante, Ang good, awitin ko. bulungan kita. Sige. Sige, ante. Ikaw, ante. Sige. Paunahan kayo. Yung kinakanta ng Kendrito na Ilocano. Yan, shout out po kay Tess Pasigan. Yan, laging nanonood dito sa Vietnam. Yan, thank you so much po, Ma'am Tess. Nagpapa-shout out ay si Sir Rafael Ias. Yan, thank you so much po. Thank you po. Wala yan. Yan, opo, maulan po kasi walang nagluluto. Wala pong maluto. Nabandog ay nagkuhan tagaluto, guys. Nagpa na naman ante. Naka-day off po yung tagaluto. May pag-ibig. Kung gusto mong tipasin kay Imelda Papin. Yung anong tawag doon? Isang linggong pag-ibig. Yung isang linggo Gusto mo kwando daw. Paawala mo yung kantaan. Every moment today. Hindi ko dati ganuwa ng muda. Wala talaga as in kayo nung dalaga kayo. Wala kayong team song ng kilkwan. Magsay. Nagtinginan na lang ta kayo. Tapos yun na yan. Posibleng wala. Wala. Good morning, Big Night Girls. Ayan, sabi ni Sir Mark Arshaga. Yan, Big Night Girls na, hindi na Dragon Ladies. Doon na si Tabating-ting. Sa mga susunod na vlog natin, gagawa ulit tayo niyan. Pinapahinog lang namin yung aming paumok doon na Big Night. May pag-ibig. May pag-ibig pa ba ano daw? Request? Ano? Pang lalaki naman kasi yun. Ante, timay kumay ko. Wala na, natulog na si Sir. Ikaw na magkanta. Wala na, natulog na si Gayem. Wala na. Wala, tatlo lang kami. Sorry. Sorry mga tita. Tulog na si Gayem. Timsong daw ninyo ni Juan, Sir Rodolfo, Selos. Ano bang ginagawa mo?
Ano na nga yun? Ayun ata yun eh. Ale, Ay, ba? ang puso. Ay, oo yun. Balik pala. Saan mo na po yung lyrics? Hindi ko alam. Yan, hello kay Ma'am Vivian Ramos. Puro mga ganun ang step nila. Sa tuwing nakikita ko na magkasama. Puro kasi dyan na, hindi nga kanta. Si Shaira. Ante, Ay, nag-comment na naman. Hello po. Hello po, Ma'am Ma'am Vivian. Lilian. Natawala lang si Sir Rodolfo sa akin. Kan Teligaya, nag-iisip na eh. Nag-iisip Meron na Oo. yung may Teligaya. kinanta siyang ano eh. Yung... Diba yung parang hindi na patamaan tayo. Yung ilang taon Ka na, wala ka pang jowa. magtetrenta ka Ka na. na. Dapat may asawa ka na. Sapay, ayah. Dukutam. National anthem daw sila. Yan, hello po sa ating 39 viewers. Yan, hello po. Good morning po sa ating lahat. Sa mga hindi pa nakakapanood ng ating upload for today, yan, panoorin nyo na yung aming napakasarap na bignay. At napakasarap na bulalong crab. Yellow crab. Ano kayo mag-ano kami guys? Magdang nga tagumata. Mag-live selling kami. May live selling. Paano mag-live selling? May nyo na mga mi. May nyo na ito mga mi. Mga di. Okay, 1, 2, 3, SSD. Ako lang taga-sulat ng kwan. Yan, hello po kay Sir Ronnie Ganotisi. Ano mo lang. Yan, from Palermo, Italy. Yan, hello po, Hello po. Sir Ronnie. From Italy. Yan, thank you so much po sa panonood. Ang Teligaya, ingat po lagi sa pag-akyat ng puno. Hindi po sa Teligaya umakyat ng puno. Ito pong dalawang tandem sa akyatan. Ito baka santeo. Nakakontak Si sa Bebel. Tapos naka-partner pa. Okay. Hindi ba blurred yung aming kwan? Hindi makita ang aming kagandahan. Parang blurred yung aming camera. Sa ano yun sa signal? Mag-suggest nga kayo guys ng ano, ng pwede namin gawin sa buhay namin. Yung mga gusto nyong pwede namin i-vlog. Halimbawa si Kwan, hindi pa siya magpunta ng bayan, mamalimos. Try na din namin guys yung kindness experiment. Paano ba Hindi yan? magbala-balahan. Parang nag-aurong ako ah. Ibaba namin siya doon sa may abwas. Ay, muta. Yan. Thank you po Sir Rafael sa pag-update. Ayun, kita nyo na ako doon nakatulala na kamulong. Yan, tulog ng aming alaga. Yan, malinaw naman daw yung ating camera. Nakikita pa rin ang Kaganda ng mga dalawa. kakinisan ng aming dalawang titas. Ba't kaya lang lahat man tayo ah? Pare-parehas man ah. Kaganda ng mukha ni Auntie Pasing guys to. Nagbata siya ng 10 taon. Yung itsura niya. Yung lalaki, tas ito pa din. Natataas pa yung Isang pabebe at isang kuwan. Lesbian. Pero nagakuskos. Nante. Kahit ano, pang lalaki ang hilaw. Boys, Yan, hello po sa ating 37 viewers. Oy, nabawasan ng dalawa. Oh, bikini. Huwag daw yun eh. Kahit yung itim ko, hindi ako makabikini eh. Ngayon na lang Bakit? po, Dalawang short. senior da, mga 2-piece daw kayo. Tapos butuhan ka, no? Kung sino pinakamaganda. Sige, gawin nga natin yan, ante.
O yung ahon kayo sa may fish pan Nakatupis kayo. Gawin nga natin yan. Isuot nyo na yung pinakamagandang pan. Kami kasi guys, di namin kaya yun. Hanggang Kami short mga lang. bata-bata. Hanggang short lang. Yun na, kung makita lang di legs likot, wow. Mabain kami. Makita niyo mga makukulimlim na bagyo. Signal number Di lalo na ako makulimli. Hindi lang signal number 1, signal number 3. Baka number 4 Hindi na ako. kinaya ng signal. Ay, Hindi ang number 1. Oy, signal number 6 ako. 1, 2, 3. 5 lang pala tayo. mga kwantong mga ito, mahihinhim tong dalawa. Buti itong dalawa naming senior, kaya siguro nila, pero kami hindi. Hindi pa kaya niya yan. Hindi ko kaya yun. Ang tanda. Tanda nga si Dan. Adang. Paamot. Surus-surus yung pinagaya. Wala kang bantayan. Nakasusunod. Nakatulog. Ito yung oras ng kanya. 5 minutes na. Marami daw may pag nagbikini si Joanne, si Ping at si JJ. Oo na yan. Baka imbis na kunit, magtataray kayo Makita niyo po yung madilim. Sabi ni Ping makulimlim. Ikaw Tama. ang agkanta. Hanggang isim lang po yung alam ko, ang kanta. Isem, isem, isem ka man, biyag ko. Hanggang doon lang po yun. Anong pasunyo? Hindi ko na nga alam. Nina. Parang Sabi ni Sir, basta lagi kayong mag-iingat, idol. At sana kung pupunta kayo sa bukid nyo, magbota kayo. Iwas tuklaw ng ahas. Yes po, thank you so much po, Sir Rafael. sa concern. Gusto na raw si Boy. Sinong Boy? Boy Pogi Boy B. o Boy B? Si Boy Bill. Hindi Si naman Boy namin Boy, sino nakikita siya yun. doon? Lumalala. Palalala. No, parang di ko na nakikita yun. O hindi nagalabas sa lungga na. Magaganda naman ninyo at fresh. Wow. Wala pa pong ligo yan. Bagong gising lang yan, guys. Ang nakaligo dito yung mga senyora. So, ayun mga ka-Dragon. Thank you po sa nag-join sa ating live today, sa ating 39 viewers. Yan, saka sa nag-send ng ating Yes, sticker. and Thank you so much, Beverly. Thank you po. Thank you po. Thank you so much po. Siyempre kay Gayam, inaasahan namin yung premium. Yung premium po Ingat po namin. dyan kayo. tatlo. Sir kayo. Mahirapan ang utuin sa Habol Maya. na, te. Mga Habol na, Matagtaginipan oh. ko yung Gayam. Habol ka na. At masama sa listahan. Bye. Oh. Yan, thank you so much po. Good night sa inyo lahat. Bye po. Bye po. Thank you so much po. Ingat po. Puro Sir Gayim na. Nagkanta. Wala kayo. Hindi kayo kasali. Ingat.